So hi guys, try day section tayo. So natapos naman yung isang linggo. So try nating tingnan yung mga nangyari last week tsaka yung mga possible na mangyayari next week bukas ng market. So stay tuned lang kayo sa mga biyasa na sa charting. So try nyo pa rin panoorin, baka makapulot kayo ng mga golden nuggets dito. So start na tayo sa PSE, of course sa benchmark. Bakit tayo ito mag-start guys? Kailangan natin malaman yung overall na storya ng Philippine Stock Market o Philippine Stock Exchange. So sa part ko nag-i-start ako ng chart dissection sa weekly. So for me as a swing trader, gusto makita yung nangyari nung mga past week, nung nakaraan linggo. So doon ko ginagawa yung top down ko, tawagin ko top down analysis ko yun. Tapos sa daily ko ginagawa yung bottom up ko, yung mga entry trigger ko. So bilisan na natin. So PSE, ano ba nangyari dito? So price rejection, hindi siya naka-push through pa baba. Bali na-control ng bulls yung pagdo-dominate ng bear sa last week. Although red candle siya, pero nakita man natin na pumapasok na yung mga buyers. So ang tinitingnan ko dito is yung lowest part ng candle and then yung highest part niya. So normally dito na ako tumitingin sa area na to. So 3 to 4 candles and then tinitingnan ko ngayon kung magla-line up siya sa past candle, then mas ma-strengthen mo yung conviction mo. Pero para sa akin, okay na yan. O ang bias ko dito still uptrend. Okay. Uptrend siya. So still this side is higher from this side. Hindi natin alam kung i-test niya pa tong level na to. So tingnan natin sa daily. Tingnan natin sa daily kung ano bang storya. So sa daily naman guys, pag nag-try kayo mag-plot ng weekly, tinatrain yung dissection ng weekly, tandaan nyo na lang yung mga zone na pinaplot o yung kulay para hindi kayo malito kung sakaling nyo nag-try nyo gawin yun. So sa daily, ang storya niya is bear. Okay, pababa pa siya. Nagkaroon lang siya ng liquidity grab dito, pero sa day trend niya, na-break niya na yung daily trend niya. Actually, channel na to eh. Channel na yan eh. Na-break niya na yung channel na yan. So, since weekly area of support nga to, which is para sa akin, ang major structure ko is from the higher time frame. Weekly time frame, support and resistance, napakalakas yun guys. So, try nyo rin consider yung pag nag-trade kayo. So, maganda yung bounce niya. Sana lang ma-hold yung area na to kasi pag hindi, baka i-test nyo na itong trend support niya na may confluence naman to sa recent support niya rin sa pinaka breakout area niya. Okay, ito yung breakout area niya, so may confluence naman siya. So yun lang, long story short, pa rin siya, bullish pa rin. So kailangan niya i-hold yung area na yan. Then punta na tayo sa mga stocks. So, tingnan natin yung ano ba yung mga nag-rally last time? IDC. Pero IDC. Ang lakas nito eh. Nagparabolic nung nakaraan eh. Oh, wala na. Talagang lahat ng indicators binasak na nito. So, tingnan natin sa weekly. Okay, sa weekly, ang haba ng week. So, normally guys, pag ganito yung candle, iwas-iwas tayo. So, mas mahaba yung week. Mas, mas marami nag-buy and sell lang sa, the same day. So, kung hindi tayo besang day trader, mahirap sumabay dito. So, para sa akin, indecision tong candle na to, although mas mataas yung, mas mahaba yung upper week niya. So, ibig sabihin, alam niyo na naman yan, pinili siya itulak ng mga bull pero hindi niya nagawa. Hindi niya hindi niya nabasag. So ito yung try niyang basagin. So nahihirapan siyang basagin yung yung last sa support high niya, which is ito. So pag ito nabasag niya, almost 1 year support na yan, 1 month na lang, September. So may possibility na magano yan, na mag-rally pataas. So, ang tinitingnan natin dyan is yung sa mga momentum trader, naabangan na nila yan. Sa mga bounce player, siguro kung ako kukuha ng bounce dito, dito ko titingnan sa 50% retrace. So, pag sa akin guys, yung mga malaking kandila na ganito, yung mga widespread yung, ano, yung candle, inaabangan ko yun sa 50% retrace, sa 50% retracement. So, alam naman natin psychological level yan. So, sa daily, yun magandang istorya ni IDC. Ayun nga. Nag-retrace na. So, next level of support. Ito, itong area na to. Okay, para sa akin. Yan ang next level of support niya din. Ito. Itong area na to. So, makita nyo guys, 50% retracement. Lining up with the previous support. Okay, so sana kung ma-hold niya to sa mga bumili, sana ma-hold niya ang area na yan. So indecision kasi yung candle, nakita naman natin. Sana ma-hold niya ang area na yan. So tradable pa naman siya, 10% okay pa yan. Pero dahil nga sa mga sa past two candles niya, from indecision candle tapos big bearish one, tapos indecision ulit, may possibility siya mag-bumaba pa. So kung hindi dito, dito. So, anyway, pag quick trader kayo, gusto nyo mag-entry dyan. So, caveat na lang. Set your cut loss. By the way guys, ang cut loss ko is set by ATR, average true range. So, may calculation akong ginagamit para dyan. So, next is Pip. Maganda rin ang story ni Pip eh. From boto, umanga talaga to. Ang lakas ng ano niya, ang lakas ng pullback niya. So, weekly candle, bull. Kitang-kita, bullish yan. Okay, again guys, plotting, lineup, 50% retracement. So, para sa akin, goods na goods to. Napakasalita yung mga nakasalo dito. Tapos, sinatry niya basagin tong area of support na to. Uy. Tensya na guys, wala kasi akong mouse, so direct laptop lang tayo. So ito yung area na to, tinatry niyang basagin to. Sa, kung sa weekly level nyo titingnan, pag na-break niya tong area na to, so parang 1 year ano rin to eh. Almost 1 year resistance, so malakas yan. So nakita nyo dito, may mga weak siya, so nagkaroon ng liquidity grab sa area na to. Tinatry sa daily. Tradable naman yung range niya guys. So yun nga, may weak siya. Dami nag-liquidate yan. So after nung nagparabolic si Pip, na nabuhayin yung mga nakabili sa baba, yung mga naipit. Tapos, sana nakapagbenta na kayo, tapos biglang bumaba. So 16%, tradable pa yung level niya. Maganda pa yan. So, kung pattern trader kayo, kaya nakita nyo to, falling wedge to eh. So, ang falling wedge, pero hindi ako nag-trade by pattern guys, so may idea lang ako. Ang falling wedge, maganda kasi itong entry trigger kasi from reversal, especially para parabolic to, tapos nag-retrace siya, siyempre nagkaroon siya ng, ano, na-exhaust yung mga buyers, napagod din, nag-liquidate na, so nagkaroon sila ng chance na magbenta, tapos nag-retrace. Kaya nagkaroon siya ng falling wedge pattern din. Dire-direct niya sa resistance niya. So sana ma-break to. So ang buying trigger ko dito is pag na-break tong area na to. So pag nag-retrace siya rito, pwede kang maglaro ng bounce, quick trade lang. 16% mataas yan, guys. 16%. Pero mind this area, guys, ha. Sorry. Mind this area. So malaki din ang ano diyan. Ang laki din ng mga rejection sa area na yan. Nakita nyo, puro weak. Pag umabot siya rito, puro weak na nangyayari. Okay, ang daming liquidity grab na nangyayari niya sa area na yan. So guys, next up natin is Pin My Energy. So, marami rin kumita rito nung naglabas sila ng fundamental news na acquisition yata yun. So, hindi ko masyadong familiar. So, focus tayo sa charts muna. Bali, ito yung area support na hindi niya na break, so goods yan. Hindi niya na ibaba masyado. So may mga buyers na pumasok. Plus tong area na to, good structure support din. And of course this one. So guys, tong mga week na to, mga liquidity grab na lang yan eh. Marami na lang hanggat maaari. Ayaw natin makita sa chart ng mga liquidity, mga week na to kasi medyo mahirap siya i-trade pag ganyan. Paborito sa daily. Yung nga, gano'n na siya. Sideways. Sideways na siya. So maganda pa naman yung ano niya, maganda pa naman yung range niya. So i-trade mo siya, maganda pa yung range niya. So mula rito, dito 9%, then 15% mula sa week na to. So pwede niya pa rin akitin yan. So mas maganda kung aabot siya dito, mabibreak niya yan, possibility maaabuti niya yung ano na yan, yung pinaka, kasi sa weekly, ano na lang siya, liquidity grab na lang siya, possible siyang bumalik, hindi rin natin alam. Pero para sa akin, mas maganda sana kung mabibreak niya tong area na to para magdire-diretso siya doon. Pero sa mga range type trader, magandang entry trigger na tong area na to. Tingin ko marami na nakabili dito pag bounce niya sa support level na to. Kasi nagla-line up din naman siya sa ano eh, sa previous support niya. So yun lang sa fin, wala nang masyadong ano. Check natin yung check tayo ng blue chips, guys. Yung guys na nag-rally yung Meg. Okay, so ano bang weekly ni Meg? Ito talaga uptrend naman to eh. Tingnan lang natin kung nagkaroon ng ano, ng konting, you know, napagod yung mga buyers niya. So yun nga, naging doji na lang yung ano, candle niya. So goods pa rin to, mas mahaba yung lower wick niya. Ito yung area na hindi niya mabasag. So, at dahay niya yan. So, technically speaking, uptrend pa to. Try natin sa daily. Magandang range trade din to. Ilang percent ba to? 7%. Maganda na yan para sa blue chips. Huwag lang sana siya mag-form ng head and shoulder pattern. So, again guys, di ko naman tinitrade yung HNS pattern na yan. So, para lang sa alaman nyo. At ano kung alam nyo naman yan. Pag na-break yung area na to, na-build yung head and shoulder pattern niya, may tendency i-test niya itong area. Itong trendline support niya. Okay. Kung hindi naman siya, kasi naka-confluence din dito yun. Kung mapansin nyo ito, itong area na to, with confluence then with this area, so 50% retracement of the previous candle and area of value. So malamang pag na-break to, may high chance na bumuli siya sa area to bago uli siya mag-rally pataas kung mag-rally man siya. So yun lang sa Meg, wala naman masyadong story na yung ano na yan, yung stocks na yan. So ano ba yung nakaraan? WPI, tingnan natin. WPI sa weekly. So sa weekly, although red candle siya, so may sign of rejection pa rin sa baba, hindi nga lang ganun kalakas. Nahihirapan na siyang i-break tong area na to eh. Yung support area natin. Tingnan sa daily. Ayun nga, hindi na siya makadiretso. So, ito yung recent highs niya. Hindi niya ma-break. So, sa trendline break na siya. Tapos ito, area of value to. Bali, pwede kayong bumili dito kung talagang quick trader kayo. Tapos set your cut loss na lang. Siyempre, kailangan natin tingnan kung tradable ba yung range ni WPI. So, 9% goods na yan kung talagang gusto nyo i-trade yan. Pero set your cut loss. Kasi yung mga ganitong stock, ang bilis niya magano. Ang bilis niyang gumala. Kung mapansin nyo, madami siyang weak. So, ayaw natin i-trade yan. Pero sa kung preference nyo is quick trader, goods na yan, pwede nyo nang bilhin yan sa area na to. Tapos set yung cut loss na lang. Pag inawad yung cut loss, cut agad. Wala nang masyadong usapan doon. So, yun lang guys. Kung makakapag-add kayo ng value, sana nag-add ng value to sa mga trading decisions nyo. So, mag-comment na lang kayo kung may mga, siyempre, mayroong improvement pa rin tayo. So, comment na lang kayo. Kung gusto nyo ng chart review, pwede nyo rin i-comment. Try natin gawa ng, try natin i-dissect.